Nababahala si Moira kay Zoe na kahina lang ay nag-away sila at nasampal niya ito kaya hinanap ni Moira itong si Zoe at natagpuan sa Eastridge na kasalukuyang kinukomfort si Harry na sinabi ni Zoe na nandyan lang siya bilang na pwedeng ate ni Harry na kapag kailangan niya ng karamay ay nandyan lamang. Pinasalamatan naman ni Harry ang pagiging mabait sa kanya ni Zoe ngayon habang nasa critical na kondisyon ang daddy niya Carlos. Pagkaalis ni Harry ay lumapit si Moira sa anak pero sinisisi pa rin ni Zoe ang ina sa nangyari sa kaido Carlos na totoo nitong ama na Si Moira ay isang kriminal. Sinabi ni Zoe sa mami niya na naiingit siya sa kay Analin, hindi sa anak ito ni daddy ni R.J. Kundi napakabait ang mami ni Tulinet. Hindi katulad ng kanyang mami na mamamatay tao. Gusto na naman sanang sampalin ni Moira itong si Zoe pero sa pagkakataong ito ay matapang lalo itong hinarap ni Zoe at hindi na ito natatakot pa sa kanyang ina. At binantaan na kapag may gagawin pang isang krimen ang mami niya ay si Zoe na mismo ang magsusumbong sa ginagawas ng kanyang mami. Samantala laking pasalamat ni Doc Lyndon Javier sa Diyos at iniligtas siya nito sa kapahamakan. Sa pamamagitan ni Doc Carlos na itinuturing ni Doc Lyndon na isang ama. Kaya may pangungusig sa konsensya ni Doc Lindon na muntik-muntikan niya nang ibinulgar ang tinatagong sekreto ni Doc Carlos na si Zoe ang totoong anak nito. Sa pangyayaring pagligtas si Doc Benitez sa buhay ni Doc Lindon Javier, ay tuluyan na kayang kalimutan ni Doc Lindon Javier ang katotohanan na tanging si Annalyn lamang ang anak ni Doc. RJ Tanyag, abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Abot Kamay na Pangarap.